Ano si Rian? Mama, kung na ma'am si Mudasik na ma'am, hindi ka na bayo. Ano ang gamay? Ang perme may kapon ka dako. Ano ang gawin? Kapon-kapon? Oo, hindi ka na. Wala ka balaw? Bye-bye. Sige, thank you. Ngalan mo, Nay. Crystalline. Bye-bye. Ano pangalan mo? Very so, pero na yun. Magpumakot. 1, 2, 3. Makotsi mo, ma'am. Ano ang nahikapan mo nga kung perme-perme? Kung ginahikap, ganda ko. Wala man. Nagkapon na ka. Nagkapon na ka. Hindi ka na ulat yung ma'am. Ako na ang ikaw lang. Saret? May pamakot kasi mo, ma'am. Ang alam mo, first name mo? Riza May. Guys, so, dako na si Cha-Cha-Chabla, si Riza. Nagwapa na si Cha-Cha-Chaw. May pamakot si mo, mama. Ano nang nahikapan mo nga gamay nga kung permi-permi yun mo hikap ka dako? Pitutoy. Ay! Thank you, ma'am. I-like mo ko mamasok sila sa. Pusa ka pamakot, ma'am. Ano? Sino pangalan mo, Nay? Jandy. Jan B. Lacson. Okay, may pamakot si Mudasig lang, ha? Oo. Ano ang permi mo ginahikap nga gadako? Tunggod. Ang alam mo? Ano nga gamay ang kung permi mo hikap-hikapon gadako? Ha? I don't know. I have no idea. Maria Elizabeth. Para makita mo yung test. Guwapa si mo sa camera, no? Sana all. Sana all. Mary Grace nga alam mo, no? Elizabeth. Ay, sorry. Elizabeth, Mary Grace na ako. Makot si mo na, ma'am. Ano nga gamay ang kung permi mo hikap-hikapon gadako? Gamay? Crystal balls. Balls. Oo. The big one, the small one. Basta balls, ah. Basta balls. Nabutang sang babae si iya baba, pero wala iya ginatulon. Bubble gum. What's your name? Georgie. Anong ginahikap mo permi? Anong nahikapan mo nga kung ihikap-hikapon mo permi gadako? Wag ka pa nakikap? Why? Tapon na ka. Bulag.